Game. Game agad. Tapos. Bahala na kayo. Yan, magandang gabi sa inyong lahat mga Aji. God bless po muna sa inyo. And shoutout po sa inyong lahat. Sa inyong mga subscriber ko, maraming salamat po. Good news lang. Yung summon natin is parating na po bukas. Kukunin ko po bukas. And yun, hopefully mapadala ko lahat yung summon na nanalo sa weekend. 6. Pati kayong kay Pindoy, papadala po natin. And gusto ko lang batiin yung pamangkin ko. Happy birthday, Dwayne. Ito yung picture niya. Sa ate ko, maraming salamat. And kay Boss Leo, thank you boss. Sa Cagayan Appliance Center, sa kasama mo, si Japs Ramirez, saka si Reuben. God bless po sa inyong lahat. Magandang gabi. And gusto ko lang sabihin sa inyo mga G na yung laban na to, dalawa to. And kilala nyo ako pag sinabi ko na kondisyon yung gagamba ko mga G, Harabas Gaming to. Ito yung picture, kita nyo naman, sarhentong pula, saka yung tigring orange mga G. Ito, pakita natin. Harabas Gaming to mga G. Kasi kung yung isang araw medyo na condition lang, ito purong condition na talaga. Solid condition na to mga G. Ito siya, ito yung tigring dilaw. And ito yung sarhentong pula. Ganitong condition yung gusto ko mga G. Gutom yung gagamba pero mabibilis. Harabas talaga mga G. Pag sinabing harabas, masarap panoorin to. Parehong gagamba to mga G. Lalaro ng maganda. Ito sa sarhentong pula. Lalaro ko sana sa tournament to. Pero okay lang yun mga G. Kaya naman natin maghabol ng kondisyon. And gusto ko lang sabihin sa inyo na dito po gaganapin yung tournament ng mga vlogger. Sabado po. Sa mga subscriber na gustong manood, pumunta lang po kayo dito. Silang RCD Cavite po. Kung gusto yung manood, may unting kainan din kami dito. Basta yun, enjoy lang po natin. And yun, sa mga aspiring vloggers dyan na gusto nyo mag-umpisa mag-vlog, huwag na po kayo mag-isip kung paano siya umpisahan, paano siya gawin. Gawin nyo lang siya and matututo po kayo along the way. And yun lang masabi ko, enjoy nyo lang po siya. Kasi yung pagbablog is to entertain people. And pagpatuloy nating pasayahin yung mga tao. Yun lang. Ito mga Aji, pakita na natin. Ito, sarhentong pula to mga Aji, pulan. Or parang orange, ganun. Game natin. Harabasan to. Ito yung sarhento mga Aji. Good size to malaki talaga. Good size siya mga Aji. Akyat. Mas bati line to. And yung mga kalaban niya, pinakita ko naman na sa inyo. Umpisa na natin. Di ko alam paano ko i-comment, paano ko mag-commentator dito mga Aji. Kasi maganda-gandang laban to. Ang bibilis pareho ng gagamba. Game. Game agad. Tapos. Bahala na kayo. Bahala kayo dyan. Yan ang sinasabi natin mga Aji. Harabas Gaming. Sige. Laban hanggang may sapot. Yan na mga Aji, grabe naman to. Talo yung sarhentong pula. Wop. Grabing laruan to. Pero maayaw na yung tigring orange din. Babalikan niya pa ata. Puputulin niya sapot o babalikan niya. Patay, stroke yung sarhentong pula mga Aji. Ligo. Tingnan natin mga Aji kung anong gagawin pa nila. Wala. Ito yung mga gagamba ko mga Aji, talagang tumatabla. It's either tumabla, manalo or matalot. Tatabla talaga mga Aji. Wala stroke pareho. Anuhin ko na mga Aji Hatiin ko na to. Kasi iakit natin siya.
Grabe naman itong mga gagambang to. Lumaban hanggang huling hininga mga Aji. Bandera na yung sarentong pula natin. Ito dapat pang to-tournament ko to mga Aji. Kaso parehong gagamba natin, pinagtapat natin. And subok pa natin mga Aji, huling daan to. Pag hindi, labas tayo ng bago. Kasi mabagal na pareho yung gagamba. Ito mga Aji, subok natin pa. Wala na ata. Kaagat pa yung sarento ata. Wala, tigil natin to mga Aji kasi yung YouTube, tablahin ko na to. Gusto pang sumapot nung tigre oh. Ayan oh, masapot siya pero pareho nang mabagal yung gagamba. Ito po sila. Sarentong pula saka yung tigreng orange. Tabi natin mga Aji. Ayoko siya ituloy kasi baka madadali tayo ng YouTube. Tigil na po natin. Tablahin ko to mga Aji. Nakita nyo naman yung parehong gagamba lumaban hanggang huli. Basaan talaga. Basa sila pareho mga Aji. Kaya yan, nauwi sa tabla. Harabas gaming kasi. Baba ko lang. Parehong gagamba mga Aji. Basa. Parehong gagamba. Bandera. Pakita ko lang sa inyo mga Aji bago ako maglabas ng iba pang gagamba. Basa pareho. Pakita ko lang mga Aji. Yan po, silang dalawa. Talagang madali. Yun ang daming kagat. Kita mo rin yung sarentong pula, ang dami din pong kagat. Good size to mga Aji malalaking gagamba na to. Kung ito yung piso, makita nyo na lang yung piso mga Aji yan Good size to, malalaking gagamba siya. Yan po. Wala, parehong bagal mga Aji. Sa tournament ko sana gamitin to pero stock na lang tayo ng bago mga Aji kasi alam ko naman kayo pag mabigyan ko kayo ng magandang content masaya na tayo doon. Ito yung mga gagamba, pareho na mabagal. Tablahin ko lang to mga Aji kasi alam niyo naman sa YouTube. And yun nga. Uy, magsasakmalan pa ata. Huwag na. Tablahin na natin yan. Yun mga Aji, labas tayo ng iba pa. Sana enjoy nyo po yung laban. Ito mga Aji, pinakamalaking gagamba ko na to. Super jumbo na to mga Aji. Sa normal na gagamba, itong salmon OS lang talaga size nito pero mataba pa Dito lugi na talaga siya dito mga Aji. Haba ng galamay, kaha, lahat kuha ng jumbo mga Aji. Pag ito tinalo pa ng salmon mga Aji, uwian na tayo. Talagang ito tested na talaga. Pero kasi itong salmon na to mga Aji, na-condition talaga to Kita nyo naman ilang laban na basaan lagi to. Wala siyang pakialam. Sunod na araw, pahinga lang, laro ulit. Ito mga Aji, super jumbo na to. Pag kinain niya pang pigain tong super jumbo na to mga Aji, uwian na talaga. Kasi lalaro ko lang. Nako, game. Takbo yung super jumbo ata mga Aji Takbo yung super jumbo mga Aji. Di niya rin kayang pigain yung salmon. Uy, saan yung salmon natin? Uy, ilang beses ka na nalaglag Subukan natin mga Aji. Nakawala yung tapang ng gagamba. Pag salmon yung kaharap, eto, nag-aalangan na Harap. Grabe naman itong mga gagamba na to. Nawawala yung tapang ng gagamba mga Aji pag salmon talaga. Kasi pag pinigaan ng salmon, para kasing tarantula to mga Aji. Pusang alaw. Ang beses ka nang nalaglag. Visit lang tong salmon na to mga Aji, nagpapalaglag lagi. Wala, itong super jumbo natin, hindi din kinaya. Sige, patalikuran mo na. Yan na, sinakmal yun yung salmon mga Aji, pinatalikuran natin. Sige. Doon, lumamang yung super jumbo mga Aji. Sinakmal niya sa likod yung salmon. Nakahanap ng pwesto niya.
Nang madali naman tong sa, yun no, pipigain niya na talaga yung salmon mga G. Ito mga G, natalo lang tong salmon dito kasi napatalikuran. Saka nakahanap ng, nakabuelo yung Super Jumbo mga G, nakahanap ng pwesto niyang maganda. Sabi niya, moment ko na to, hindi ko nabubuhayin to. Kaya mga G, talagang tinapos niya yung salmon. Pero kung tutuusin to mga G, kung harap-harap to hindi dapat kayang talunin tong salmon dito eh. Pero sira din yung Super Jumbo natin. Wala eh, kailangan ko labasan to mga G kasi inuubos na yung gagamba natin. Yung Super Jumbo naman mga G, nakakita ng pagkakataon, dinali niya talaga yung salmon. Uy, wag yung daliri ko, babato kita. Yan, tabi natin to mga G, kinaya niya talaga yung salmon. Pero sa tingin ko kung harap-harapan lang, hindi niya kasi, basta. Kita nyo naman lagi mga G, pa naglalaro ko ng salmon, pag nakakondisyon talaga yung salmon, di kaya ng normal lang nagagamba. Super Jumbo na to mga G, hindi niya kayang pigain yung OS na salmon. Kasi mga baby salmon ko dati mga G, TM size, umuubos po ng 3 OS ng Cebu. Yun po ang sinasabi ko sa inyo mga G, nakakondisyon yung salmon, 3 OS na Cebu. Hinarabas po lahat yun. Nakakondisyon lahat yun mga G, ang gaganda pag normal na kalaban din. Pero pag salmon, alam nyo, pag piniga ng salmon mga G, nawawalan talaga ng tapang yung gagamba. Napapaatras, kahit gaano katapang. Gagamot yung jumbo. Sabi ko na, and sana po na nag-enjoy pa rin kayo. And pasensya nyo po ako na patalikuran yung salmon natin. Pero at least lumaban naman siya and yun, nag-enjoy tayong lahat. Maraming salamat po.